on the way tayo Magalang, Pampanga. Kasama natin ang mga pogi sa likod. Saan tayo pupunta mga pogi? Kaya tayo na sisig kay Aling Lusing mga beli. Yes. Sisigan. Sa mga beli, sisig. Kain muna tayo ng sisig. So hindi pa natin natitikman yung sisig ni Aling Lusing. Apple Lusing. So, Ayos. sa mga beli, si Apple Lusing ang sikat na nagsisisig na, dito sa atin sa Pampanga. So nagmula siya sa Angeles, di ba Koy? Angeles po. Angeles, Kapampangan, Pampanga. Okay, pakita mo si Anton. Yo po. Ay, shoutout mo si Eddie Sagmit. Binibigyan ko ng rep. Shoutout po kay Eddie Sagmit. Ellie Sadmit. Shoutout po. Shoutout po, shoutout. Ayan, binibigyan siya ng Sumabeli yan binibigyan siya ng kalakal. So siguro pag may nag-offer pa kay Anton, saka namin ikutan ng L300 para isang biyahe lang po. Hindi pa rin namin nakakausap si Tito Eli. Thank you. On the way na tayo, Poy. Pagkita mo yung mukha mo, Poy. Ayos mga kabili. Yan. Helper tayo dito. Konduktor. Wala yung ilan lang tayo. So mga beli, nandito na tayo kay Aling Lusing Sisigan. So mga beli, medyo malaki-laki yung pwesto rito. Lakas na itong sound natin. So siguro mag-iisang taon na si Aling Lusing dito sa Magalang, Pampanga. Aling Lusing. Mumuran, Poy. So yan mga beli, okay na. Nandito na tayo. Salamat. So mga beli, Aling Lusing. So yeah, very Aling Lusing Sisig. Yan, no? Ay, ito pala. So mga beli, yan yung mga bumisita sa Aquino. Kumain na rin dito. So ang original na ito, Angeles, Pampanga. Yun, no? So after namin nag-charity, nag-aya akong kumain. So ito yung menu nila. Bili ka doon. Sisig 270. Ano na pala, good for sharing yung sisig nila rito. Marami yan lang, marami yan. Ay, shoutout nga pala sa mga viewers natin taga Magalang, Pampanga. Lalo na kay Kuya Noel and Ate Pe. So yan mga beli, pili muna tayo. So ito yung menu. Hindi ko alam kung nakikita nyo po sa camera natin. Salad, ensaladang mangga, pako. Paano na saya? So, sino pipili? Sige, Sino order? Order ka na. Yeah, Ton, para sa lahat.
Ha? Go! Sisig? Oh, sisig tatlo. Oh, tatlo sisig. Ano ba? Dinuguan, isa. Isang dinuguan. Good for sharing yung dinuguan. 135. Good for sharing. Ah, tanong natin. Sir? So yun mga Belly, bago ako nag-vlog, nakapagpaalam na po tayo. Sir, okay lang naka-video ka na. Okay lang sir. Good for ilang person yung dinuguan niya? Yung dinuguan po, lahat po ng serving natin sir, 2 to 3%. 2 to 3 person. O, isang dinuguan. Ilang sisig? Tatlo. Okay. Tatlong sisig po. Anong best seller niyo sa gulay, sir? Both of them po kasi sir, yung chop tsaka pinakbit po. Pinakbet. Gusto niyo pinakbet? Po. Chicharon, crispy pata. Ah! Inanak! Ngayon natagpuan ko yung crispy pata. Bawas ko ng isang sisig. Bawas na po. Bali, isang crispy pata po. Ah, isang crispy pata. Alam mo ba, dumayo pa kami ng Nueva Ecija, hindi nakakuha ng crispy pata tong inaanak ko. Ngayon, meron crispy pata ton. Ha? Salamat po. Kasi ano sa amin yan? Sir, lagyan mong isang gulay. Sa ano po? Pinakbit or chop suey? Pakbet na lang siguro, mas ano namin ng pakbet. Tsaka ano pa po sir? Rice po. Ay, oh, natural, magra-rice ka. Ilan po rice po sir? Ano mo na, pengin mo na kami ng 5. Madali naman ang rice eh. Plain rice lang ba kayo rito? Opo, plain rice lang po available. Tapos yun, nalagay na yun. Sa ano po? Drinks. Anong drinks? Meron po tayo. Puro incan po sir. Meron po tayong Coke, Royal Sprite, Pineapple, Root Beer, Mango. Then sa iced tea naman po, per person, 120 unlimited po siya. 120 unlimited iced tea. Okay, tubig na lang. Service Service Okay na na. po yan sir. Malapit ko lang po order nyo na sir. 2 sisig, isang tinuguan, isang crispy pata, isang pinakbet, 5 na rice. 5 na rice, okay, sir. Okay. Thank you sir. Guys, sa mga belly, okay na, naka-order na tayo. So, Ton, ayos, nadali na yung crispy pata ngayon. So mga belly, ito restaurant na talagang malaki. Ibig sabihin, yung nakakain kasi kami ng aling lusing sisig din sa, saan ba yun? Parang Tarlac eh. Conception ba yun, boy? Sa Tarlac, nakakain kami, kaya lang hindi ganun ang menu nila. More on sisig lang yun. Hindi ko alam kung, sabi nila, brands. Nai-vlog ata doon kay Mrs. Cabelli yun. So yan, ito, ang laki. Ang laki ng area ni Aling Lusing dito. Yun, ang daming kumakain. Eh mga Belly, iikot muna po kayo ni Anton para makita nyo rin po yung lugar dito. Aling Lusing. Yun? Dati ba presidente natin? Duterte. Dahil na presidente dito. Ano mga beri, ito po yung size na. Mata. Bangus. Dahil kumakain mga beri. Aling Lusing. Simbagsak pare. Nasa mga Belly. Sir, pwede pakita yan? Yung mga sisig nyo doon.
Frozen sisig. Sa Belly meron silang mga pan-takeout na mga sisig. So mga Belly frozen siya, and then yun, pan-takeout. Siguro initin na lang sa bahay. Dessert. Sir, magkano yung ganon? Ito sir, meron po tayong sizes ng sir. Ha? Ito po, 270. 3? 270. 270 yung maliit. Then, itong medium naman po is 540. Then yung pinakamalaki po is 1350. 1,350 yung pang-family size na yun, ano? Thank you. Matagal na tong store ng Alin Lasing dito. Magwa 1 year na. Ito ata yung pinakamalaking branch niya, no? Meron pa mas malaki. Okay, thank you po. Si Aling Lasing. Nandito yung mga kabeli. Son, masaya ka? Saya po. Gano'n kasaya? Sobra po. Sobra saya. Yun o, gawa na sa usawan. Toyo Mansi. Meron chili sauce dun. Pwede kayo kumuha. Beli, nandyan na yung kanin. Ayun, anong susunod dyan, sir? Ulam na. Kanin. Pasunod na tayo ng 3 rice kagad. Pwede, no? Beli, Queen of Sisig. Specialty rito, sisig. So, dumating na yung sisig. Dinubuan. Mga beli, dinubuan sisig kagaya na. Dami, gitna mo ito. Bango. Okay, pray muna tayo na. Okay mga beli, pray muna tayo. Sabihin niyo po may tabi. Hindi po kami papamahan. Amen mga beli. Thank you. Mga beli, kain na tayo. So yun. Sisig. Tikman natin sisig nila. Ito, daming gitna mo to. Ayun. Ito ang dinuguan, no? Let's go. Yun, pakbet. Yung panalo yan, pakbet. Sige. Hindi ba? Sige na. Ito ba yung sisig ko? Mga beri, titikman ko muna yung sisig. Papali, oh. Sarap. Mga beri, sarap. Pakbet. Sayang yung ano. Ha? Sarap yung pakbet. Sarap.
Kaya, Beli, tikman natin pakbet. Ang pang kulang, crispy pata niyan, Ton. Nung sa Kabyaw kasi mga Beli, umorder kami, wala. So dito nakakita ako. Ayun. Kumbangan niyo yung ano? Pagkuhanin mo yung sisig, tapos lipat nyo itong isang ton dyan. Sarap mga Beli. Lipat mo yun yan. Ayaw niyo pa yung sisig ha? Wala, panalo? Sarap po mga Beli. Panalo yung sisig nila. Naalala ko si Ate Myla, yan, down under. Sarap mga Beli. Boleh. Patigim nga nito sa mga Bel, tikman lang natin tong sisig, ayan na, dinuguan. Sa mga Bel, dinuguan. Sarap din ang dinuguan. Ayan tayo mga Beli. Sarap. Kain, kain. Pwede ito gulay ha? Opo. Pag nasa bahay ako, puro gulay. Ay, magluto ng gulay si Tita Grace eh. So, pa extra pa yung tatlong kanin. Tatlo? Malo mo. Ha? Walo mo. Dito mo. Walo mo. Alam mo rin. Dito mo. Kain mga Beli. So, nandiyan na yung pata, paki-ano na lang. So, mga Beli Crispy Pata, 650. Dami. Kain ka na. Balat, Ton. Ayan na. Una. Kuha ka na. Service spoon. Beli kain tayo. Sarap mga Beli. Manyaman ganyan. Yaman.
Kaya tumakan yung mamaywan. Kumari lang. Doon, bayok ba yun? Yung pata. Mga belly, busog na tayo. May rice pa dito. Ton, ikaw. Ayaw mo na? Ha? So mga belly, sarap ng crispy pata, malambot. Sa'yo mga kabeli. Ayos lang, busog. Ano sasabihin? Ayos nga na? Ayos na ma'am? Bill out. Sa'yo mga kabeli, natulog po sila. Mga belly, busog na. Busog, busog. Ay, ikaw sino yung Aling lusig. Dong, buwan niya ka doon. Pang timeline. Yeah. Dalawang kamay, dalawang kamay. Tahu. Fantastic. Sumayarap na ka. Ba't kita ka pa? Aling lusing. Thank you. Thank you po. Thank you po. Ma'am, thank you po. Maraming salamat. Hi po naman. Thank you po. Para niyo po kay Kabeli. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Sir, thank you. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat po. Sir, thank you. Maraming po salamat. Thank you, thank you. So ayun mga belly, tapos na tayo kumain. Natikman na natin uli yung sisig ni Aling Lusing. Yun, so mga belly, dito lang yan sa Magalang, Pampanga. Malapit, katabi niyang McDonald's. So malapit lang po sa bayan to. So, ang laki ng pwesto nila rito. Oh, nabusog ba? Oo, sobra. Sobra. So belly, hanggang dito na lang yung vlog namin. Ay, maraming salamat po. High blood na naman. Ayos na po. Thank you. Bye bye, ingat ulit. God bless all.